Picture kayo dito po, harap po dito. Yan! Hindi na! Okay na? Ay nakamtan kahit na sandali kita ay mamasdan. Ligaya'y tila pa walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay nadarapa, minsan di na'y luluha. Di ka na maninindig, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan. To you. Ayan, ina. Happy birthday to you. Bago niyo po i-blow yung candle, ina, kailangan po munang mag-wish, okay? Wish, wish, wish! Ayan, ina. Nag-wish na kayo, ina? Oo. Okay. Pwede niyo nang i-blow ang inyong candle. Blow, ina. Blow, blow. Ayan. At syempre, meron ding inahandang letter ang inyong mga anak. Ayan. Maaari po bang basahin ni? Sino po? Pwede. Ayaw kang read it. Kayo na lang magbasa. Okay. I love you, sir. Okay. Okay. Dear Ina, happy birthday, Ina.
wish po namin sa inyo ay ang malusog na pangangatawan and more birthdays to come. We are very thankful to God sa lahat ng sakripisyo, pagmamahal at pag-aaruga sa aming magkakapatid. Dahil po sa inyong sakripisyo ni Ama, wala po kaming lahat kung anuman meron kami ngayon. So it's our turn na kayo'y pagsilbihan at pasayahin, especially sa inyong kaarawan. Sana po nagustuhan ninyo ang aming munting sorpresa. We miss you, Ina, and we love you from the bottom of our heart. Love always, your children and grandchildren. Happy birthday. First birthday na! At syempre, meron din pong inihanda ang mga video greetings ang inyong mahal sa buhay na nasa Toronto, Canada. Eto po, ipapanood ko po. At syempre, andun din si... Nakita tayo. Eto po, i-play ko po. Hi, Ina. Happy birthday. Thank I you. forgot how old you are, but you're almost as old as Auntie Jo. Wow. I miss you. Thank you, I thank want you. to I come love visit you you, or very I much. want you to come home soon. And yes, I will come pick you up whenever you decide to come home, okay? Auntie Jo's turn. Hi na, happy birthday, happy 81st birthday. Sana wala ni unsublaya, 81 birthday mo. Okay, Thank you. ang wish ko lang sa'yo is have a good health Salamat din always, sa inyo, mga anak. and many more birthday to come. And we miss you already. Please come home soon. Okay. Hello, Ina. Happy birthday. I hope everything fine your birthday. So I miss you so much. I want you to come back here now. Okay, happy birthday. All the best for your birthday. Happy birthday na! Happy birthday. Thank you. I love you. I love you. Ano, mismo, ano? See you soon. Malapit na, isagsak mo na yan. So, Ina, Dagdag mo na yan. 81's birthday. Dagdag mo na yan. Sana itang kini kami dadukoy na oy, bilay kasi nalaman. At ano, Kayo po. ang kini pang pakapan tuyo mi utsesi kayo. At siyempre sa reapo yun. Kumon, akilaki maya kimay, tamaya maya manggawa. Ang gano irong yung labay. Kasi bilay ko no kamo kang tigla. O paparlangan mo lang paparlangan magano na upot ka dun. Dahil hinay-hinay lang. Happy birthday na. I love you. I love you very much. Here. Hi! Hi, Ina! Happy birthday! Ora said happy birthday! hello, happy birthday. Happy birthday, Ina! Have fun! And enjoy! Very much. Oh, Ora! Alis ka na! Hi na, love you. Happy birthday! Okay, bye-bye! Thank you, thank you. Sana makabalik na kayo dito soon. Oh, niraya sa Happy birthday, Ina! Love you so much! Happy birthday, Ina. Thank Stay you. safe. Niraya Ramon. We love you. More happiness, healthy, and Thank you, thank you. okay para tiyan. Sana nandito kayo lahat. Happy birthday. Ay, karagim yan. Happy birthday, Ina. We miss you. Thank you, thank you. Happy birthday! Mampari kayo ng Paul at kaya naman kapalitig yan. Lobby ka, kung naagis ka. Kaya wala lobby. Happy birthday, Ina. Thank More you. birthdays to come. Kung Sana nandito kayo lahat. Ina, we miss you. I hope you can come back soon. Hi, Jasmine! Abdi pa. May isa pa I po. hope you can come back soon. Okay. I love you! I love you! Happy birthday, Ina. We love you and we miss you. Asikaso yung laman yung titan. Don't worry about us here. We're okay. Kumusta lang ita na amin.
asikaso yung laman yung lana. Kaya Ina, happy birthday. Wish you all the best. Good health. We miss you and come back. Okay, love you. Okay. Love you, Ina! Ayan. Happy birthday na stay safe and healthy. Okay, sit down. Happy birthday, Ina, and happy pink t-shirt, Ina. I hope you can come back Isang ngipin. soon. I thought you're gonna come back in January 4. Bye. I miss you. Mwah, mwah, mwah. See you soon. Ayan! Yan po ang mensahe po ng inyong mga mahal sa buhay sa Canada po. At syempre, ano po ang inyong message po sa kanila? Salamat sa inyo mga anak. Hindi ko akalain na. Magpapakita na! Magpapakita! Salamat. Ako initan, kaya mapaga. Happy birthday na! Happy birthday! At syempre, andito rin naman si ate! Ano message niyo po kay Ina? Ina, sabi lalaman sa birthday yo katon. Asikaso yung laman nyo. Huwag kayo masyadong kimay lang kimay. Kapakisan! Kapakisan! Pasiswerte kami ta, walang kami atang nga si kayo katon. Sige, daddy. Aroy laman nyo. Taliwan si kami labaso. Mga arad si kayo. Pati sari, wadyan kakanay, aray apo yun. Katon, we love you and happy birthday. Yay! Ano niyo po kapatid? Kapatid! Message niyo po. Message niyo. Ate, happy birthday. Sana malakas na malakas pa kayo. Aabutin niyo pa yung 100 plus. Salamat kayo. Maabot pa Huwag yan. kayo masyadong man-i-stress. Ag yung problema na wadya kayo mangkikimay ta. Maya-maya ang kimay. Butan si Nanali. Wadya yung kimay. Happy birthday lahat eh. Salamat at si kayo namin. Kayo, mga apo. Manugang, ate kayo po. Yan, ayan o. Sige go, ate ko. Then, happy birthday, Ina. May you have many, many more birthdays to come. Ang kayo kimoy lang kimoy, ang sana wag suulo. Happy birthday na, we love you. Thank you very much, mga anak. Ayan. Akala nyo na, yan lang ang sorpresa hinihandok namin sa inyo. Meron pa! Ito, nagkakalang sorpresa. Hilain nyo! Hila! Hila! Wow! Sige! Hila! Marami pa yan! Marami. Wow! Ano pong na-feel niyo, Ina? Na-shock? Surprise kayo? Gusto nyo? Okay lang kaya? Gusto niyo Okay mo to? lang. Opo. Gusto niyo tubig? Ito. Upo muna kayo, Ina. Okay lang. Paupuin si Ina. Yan. Habang ako ay magpapakilala at magpapasalamat. Okay na? Okay.